Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Leo. Hindi tunay na pangalan. Galing ako noon sa isang failed male-to-male relationship. Taong 2010, may nag-text sa akin from an unknown number. Hindi ko pinapansin nung una pero makulit talaga siya. "Uy, hindi ako kaaway, kaibigan ako," ang sabi niya sa text. Sinubukan kong magpakabait sa kanya. Hanggang dumating sa punto na hinahanap-hanap ko na ang mga text niya. Isang araw na pagkasunduan na naming magkita. Na-attract agad ako sa kanya dahil ang gwapo-gwapo niya. Kumain kami sa labas, kwentuhan, ganun, hanggang sa naging kami na ni Alvin. Naging masaya ang mga unang linggo ng relationship namin ni Alvin. Lagi niya akong dinadaanan sa opisina bago siya umuwi galing sa work. Tumagal pa ang relasyon namin ng ilang buwan at napakarami na naming pinagdaanan. Kabilang na dito ang pagiging LDR at one point in our relationship. August 31, 2011. Sinorpresa ko siya sa aming muling pagkikita. Birthday niya kasi kinabukasan at ng gabing yon, we had an intimate night. Natapos ang gabi na napakasaya naming dalawa. Lumipas ang ilang araw, nakatanggap ako ng masamang balita. May sakit si Alvin at kailangan siyang ma-confine. "Ano ba talagang sakit mo?" tanong ko sa kanya. "Magkita na lang tayo ng personal. Hindi ko kayang sabihin dito sa telepono," sagot ni Alvin sa akin. Nag-decide akong muling makipagkita kay Alvin. Bago kami magkita ay dumaan muna ako sa simbahan. Habang nagdarasal, bigla ko naalala ang mga magulang ko na maagang nawala sa piling ko. Naisip ko din ang kalagayan ni Alvin. Natatakot ako na mawala din siya sa akin. Nang magkaharap kami ni Alvin, umiiyak na siya at humihingi ng tawad. Ipinagtapat niya sa akin na meron siyang HIV. Parang tumigil ang mundo ko at hindi makapagsalita. Pero sa halip na galit, awa ang naramdaman ko para kay Alvin. "Lalaban tayo. Gagaling ka. Hindi kita iiwan dahil mahal na mahal kita." Yan ang pangakong binitawan ko sa kanya. Nagpa-test ako sa San Lazaro at lumabas din na positive ako. Ang maganda lang sa nangyari, nagkaroon ako ng early detection at agad sumailalim sa gamutan. Pero iba ang naging lagay ni Alvin. December 2011, na ospital na naman siya. Palala ng palala ang kalagayan niya. At sa laban niyang yun, lagi akong nasa tabi niya. January 30, 2012. Dumating na ang aking kinatatakutan. Binawian ng buhay si Alvin at tuluyan na niya akong iniwan. Napakasakit at parang dinala na rin ni Alvin sa hukay ang puso ko. Pero sa kabila noon, nagpakatatag pa rin ako dahil yun ang ipinangako ko sa kanya
bago siya mawala. Ngayon, 7 taon na akong namumuhay at kabilang sa mga PLHIV or people living with HIV. Sa kabila ng aking kalagayan, masasabi ko pa rin that there is a happy life after having this virus. May mensahe ako para sa mga taong sarado ang isip sa usaping ito. Sana po ay huwag niyo naman po kaming husgahan at huwag niyo kaming pandirihan. Ang HIV po ay hindi na ipapasa sa isang simpleng halik o handshake. Tulungan po natin ang ating bansa na matanggal ang ganitong klase ng stigma. Marami ang ayaw lumantad dahil sa diskriminasyong ito. Sana ay maging kabilang tayo sa mga kayang yumakap at tumanggap sa mga gaya kong may HIV. May mga pagkakataon na tinatalo ako ng kalungkutan. Iniisip na bakit sa akin pa nangyari ito. Minsan ko na ring naisipang magpakamatay pero pinipili ko pa rin ang tama. Ang lumaban sa buhay dahil marami pa rin namang bagay ang karapat-dapat ipaglaban. Salamat kay Nicole at Chris dahil kabilang kayo at ang inyong programa sa mga nagpapagaan ng bawat araw ko. Salamat sa mga tambalanista na nakinig sa ibinahagi ko. Ako po si Leo, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.